Hello mga Morichis! So sa wakas ay natapos na rin ang 7 days na vacation namin dito sa Manila. So sa nakikita niyo mga Morichis, inilito nga kami sa North Harbor Pier 4. Dahil nga magbabarko naman kami pa uwi, at ang tagal ko na talaga hindi nakasakay ng barko mga marichis So ngayon, itatry natin Grabe, 16 years na pala akong hindi nakasakay ng barko Noong una, medyo nag-aalangan ako kasi kasama ko yung anak ko Pero okay naman pala, masaya naman pala sumakay ng barko So ayun na mga marichis, meron ka palang pabayaran dito na terminal fee 104 pesos nga pala yung babayaran mo dito per head So ay na mga marichis, sa wakas ay nakapasok na rin kami dito sa kanilang waiting area So ayun na yung sasakyan namin to go masagana So ayun, nakaka-excite din na medyo kabado. Kasi parang first time ko ulit sumakay ng barko. So ay na mga marichis, at aakyat na rin kami ng barko. Sakto kung sakto yung desisyon ko na magbayad na lang ng porter. Yung traveling bag, tsaka isang box lang naman yung bagahe namin. At mahirap din kasi mag-travel na marami kang bit-bit, tapos may kasama ka pang anak. So 300 pesos pala yung binayaran ko, isang box, tsaka dalawang box. So ay na mga at kasama ko yung aking pamangkin. At first time niya nga rin sumakay ng barko. At grabe, hindi ko in expect na sobrang init, sobrang lagkit pa ng hangin. At gulong-gulo na yung buhok ko at hindi ko na maayos. Dahil nga hindi ko mabitaw-bitawan tong anak ko. Kasi baka bigla na lang tong tumalun sa dagat. At grabe nakakasad, ang daming basura. Grabe, sobrang dumi na talaga ng dagat. Grabe, hindi ko ina-expect, malaki pala yung barko. Buti na lang talaga at nagbayad ako ng porter. Kasi kung hindi, nako, ewan ko na lang kung paano ko bibit-bitin lahat ng mga gamit ko. At hindi ko nga ina-expect na yung aakyatin ko ay napakataas. At hindi na nga ako nakapag-video na nasa hagdan kami paakyat kasi nga nag-focus ako dun sa anak ko kasi delikado. At baka mamaya ay bigla na lang maglikot at malaglag dun sa tubig. So, yun na mga marches at paakyat na kami ng hagdan. At hahanapin nga namin yung kwarto ng anak ko. Kasi nga late na siyang naibok so magkakahiwalay kami ng room. At naka class pala siya. Grabe, hindi ko ina-expect. Ang ganda talaga ng togo masagana. Biruin mo, air condition lahat. At parang nasa mall ka nga lang. O, oh, di diba, Ang ganda pala magbarko, mga marichis. Grabe, ang ganda ng mga rooms nila, mga marichis. Hindi gaya ng dati na pagbaba mo ng barko ay sobrang lagkit mo. O, oh, dito ma enjoy mo yung 22 hours na biyahe mo. At parang ayoko na ang bumaba ng barko. At sulit na sulit yung 22 hours na pagsistay mo dito sa Togo, Masagana. So, ayun na mga marichis. At meron din pala sila ditong restaurant. At hindi ka, ka magugutom dito pag marami kang pera. Kasi, syempre, may pambili ka, cherries. So, ayun na, tinulungan na kami ni ate, hanapin yung room ng aking anak. Titingnan ko kung saan mas gusto ng dalawang magstay. So, ayun na pala mga marchies, ito na yung room ni baby. At titingnan ko kung pwede kami dito. So, ayan, ito pala yung business class, good for four. Pero na kasama dito. So, ayan, ganyan siya kalaki. At ayun na nga, mga marchies, at nag-aalangan nga kami dyan, kasi hindi nga kami magkasya sa isang bed. At bawal kasi higaan yung mga bakanting bed. Ang kagandahan dito sa business class mga marchis ay meron yan sila ditong mini table. At syempre pag may pagkain kang iti-take out dito kakakain. At ang kagandahan dito ay masarili kang zinc. At syempre TV. Hindi ko lang alam kung gumagana. Charisma. At bumaba na nga kami mga marchis dahil hahanapin namin yung isang room. At yun na nga at nasa dulo nga pala kami. Ang kagandahan sa mga room nila lahat dito ay air conditioning. So hindi ka na mahihirapan at hindi ka na maiinitan. Ang kagandahan dito mga marchis ay pagpasok mo meron lahat life jacket. So dito naman sa mega value ay ay marami kayong nasa loob ng isang room. So, dalawang bed yung meron kami dito sa taas at saka sa baba. So, dito na lang namin piniling magstay At nilipat na lang namin lahat ng mga gamit namin dito, mga marichis. Para mas mabilis na lang sa amin pag bumaba na kami. Nasa taas yung aking pamangkin at kami ng anak ko ay nasa baba. At yun na nga mga marichis at naloka nga ako dito sa porter na nag ng mga bagahe namin. Kasi nga, inakyat niya dun sa business class. At hindi ko nga mahagilap kung sinong porter nga yung nag ng bagahe ko sa taas. Kasi kung backpack lang, kayang-kaya kong bit yun. Isang box na malaki mga mariches dalawang tao yung kayang magbuhat nun. Kakahanap ko nga ng porter mga mariches Ay, pagbalik ko sa room ng anak ko, eh wala na yung box doon. Hala, ay di naghanap na naman ulit ako kung saan nila nilagay yung box. Sabi kasi na isang porter na naghatid ng mga bagahe namin, iba din yung porter na mag-aakyat ng mga bagahe. So, ayun nga, nagstay ako doon sa taas. Tapos, buti na lang talaga mga mariches ay bumalik siya doon. Nakang taka din pala yung porter. Bakit nawawala yung dalawang backpack? Abang ah, sinabi ko na lang, nakinuha ko na at dinala ko dun sa baba kasi dalawa yung room namin. Kaya nagtawanan na lang kami kasi hinahanap niya ako at hinahanap ko rin pala siya. <laughs> so, yun ang mga marichis. At akala ko 11am, aalis na kami. So, ang tagal pa bago nakaalis yung barko. Mag alas 3 na pala umalis yung barko. So, dahil nga kasama naman sa ticket yung mga meal namin, ayan, pila-pila muna kami dito. At iba din pala ang pipilahan mo pag yung ticket mo ay nasa business class. So, ayan, ang dami na kumakain dahil nagutom na nga yung mga passenger. While waiting, mga marichis, ayan, may nakita kong barko. At parang sirang barko nga pala siya kasi meron ng mga kahoy na tumutubo dun sa taas. Tapos, medyo tagilid na rin siya. After nga namin kumain mga marichis, ay dito kami tumambay. Nagpapala ka pala akong kumanta dyan kaso naisip ko wala pala akong kaboses-boses. <laughs> at yun know, nga, at palis na rin yung barko mga marichis. Alam nyo ba, nung unang sakay ko ng barko, hindi nga ako umaalis sa bed ko noon Kasi nga mararamdaman mo talaga na maalon. Yun, kaya nakahiga na lang ako hanggang sa makarating ako sa aming paruroonan. Pero dito sa bagong barko ng Togo, alam niyo maganda kasi nakakagala ka pa, tapos hindi mo mararamdaman yung alon. Minsan, mararamdaman mo na maalon, pero bihira lang. At ang ganda ng panahon ngayon, hindi maulan at hindi rin maalon, kaya ang ganda ng biyahe namin today. At ito na rin yung naging tambayan ng anak ko. Ito niya nga gustong-gustong panoorin yung mga alon sa dagat. At inaantay niya nga baka meron daw shark.